I made it to Forbes. Kapal na mukha mo! Mananakit mo! Mandal ng mukha mo! Sabi nga! Sabi nga! Ay, style flex. Para mapakita ninyo yung emotions, yung shifting ng voice emotions ninyo sa gagawin ninyong movie. Sana yung first group. Mag-ready na yung first group. Kinakabahan ako. This is my first time. Yan ang intro. My name is Nobi Iwa, sa hindi nakakilala, aka gaganap bilang Daniela. Sino ka ulit? Daniela. Hello po, ako naman si Jane Zabala, gaganap bilang Romina. Hi everyone! Wilma De Vera, gaganap bilang Cassie. Jessa, gaganap bilang Marga. And I'm Sherlyn Reyes, gaganap bilang Frenny Cassie, Jenny, and bilang policeman. Action! Mrs. Bartolome, iniimbitan ka namin sa presinto. Kagagawa na naman ng demonyong babaeng Romina yan. Mga daw, sundin mo si Cassie sa school. Lumina, papunta na daw si Atty. Bernardo para siya nang bahala sa kaso. You bitch! Hayop ka! Romina, hayop ka! Hayop ka! Hayop ka, Daniela. Sinira mo ang buhay ko! Talaga pa, Pinaghahasa mo ako! titigilan! Ganyan ka pa talaga kasama, Daniela, ha? Pati sa kapwa mo babae gagawin mo yon? Hindi mo lang sinira ang buhay ko. Pati nanay ko pinapatay mo. Ganyan ka pa talaga kasama? Ano bang naging kasalanan ko sa'yo? Nang dahil pa sa lalaking yan? Pwes sayo na yan! Isaksak mo sa baga mo! Ano nangyayari dito? Attorney! Ihanda mo ang kaso. Sasampahan natin yung babaeng yan. Pabubulukin ko yan sa kulungan! Ano naman yun? Marga, alam ko maraming hindi pinagkakasunduan ng mami mo at ng mama ko. Pero hindi naman natin kailangan sumama sa gulo eh. Alam mo, hindi magkakagulo. Hindi naaway ng mami mo, ang mama ko. Marga, hindi naman sa ganun. Ang akin lang, kung pati tayo mag-aaway, mas gugulo lang ang lahat. No. Mali ka. Alam mo, tama si mami. Jinx kayo sa buhay namin. Simula na dumating kayo sa amin, nabago ng lahat. Inagaw mo sa akin lahat. Marga, palalampasin ko lahat-lahat ng mga sinasabi mo sa akin. Pero, wag mo pagsasalita ng di maganda ang mama ko. Then Dahil stay. yun, ang hindi ko palalampasin, Marga. Then stay away from me. Well, alam niyo naman, sobrang galing magpatak sa nakupan. Oh my God, si Romina ba yun? What are you doing here? Gay crushers are not allowed in my castle. I am here to celebrate with you. Everyone, come on. Let's have a toast for my stepdaughter. Come on. The CEO of Camila Sardines. Ang babaeng nagpa-rape sa akin. Ang babaeng pumatay sa sarili niyang ama. Nababalot ng ginto, pero halang ang kaluluwa. Let's have a toast mula sa pagkakasala niya at mula sa pagtakas niya sa mga krimen ginawa niya. How dare you! How dare! Linda Mes, Daniela, ayoko ng kalat sa pamamahay ko. Uy, mahal mo yun.